Yun, alright guys. Ang mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Ayun, buti magagaling po at masusunurin po yung client po namin dito sa sa Aguilar. Ayun no. Guys, tandaan nyo po pag magbe-breed po kayo ng big breed, lagi nyo tandaan, pag ganito kalaki yung cage nyo, tingnan nyo. Parang cage ata ng King Kong to. May naalala tuloy ako sa cage na malaki, lintik. Akala mo flying loaf. Anong gagawin mo dyan sa taas? Yan, pwede mo lagyan yan, sir, oh. Yung sa taas niya, pwede mo lagyan ng ibang aso. Pwede mong patungan. Alright. Yan po, 7 feet to. Apat. Dyan sa taas yung anak niya. Wow. Ang jolly mo naman. Yun guys, apat yung 4 feet. 4 feet. 4x4 by 7 pala to guys. Sobrang na po to. Kung tutuusin po, hindi na po pang aso to. Pang gorilla na to. Pang Michael Dutong na tong cage na to. Parang pili lang yan. Nakamalaya pa dito sa loob. Opo. Ito daw yung Mike, ito yung cage ng mayayaman. Yung sobra daw yung bakal. Yung tropa natin, yung cage na parang gorilla. Pero sinisira pa rin niya yan? Oh, abot niya yung taas? Nasira niya sa Wala, paano niya abot yan, sir? Hindi, pag naglalaro. Inaakit niya yan? Saka Sir, ginagano niya ng paa kaya niya. namin Abot niya? Yung karton sir na nataranggal. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po guys, mula dyan daw, naaabot niya yung taas. Ibig sabihin, oversize talaga yung female na na-stud namin dito. Hindi, yung nanay niya kasi, Grabe, ang laki, halos naabot ganito niya. din kalaki yung kulungan. Ngayon, talaga nakikita namin na inabot-abot niya yung kaya tinaasan namin. Ganun ba? Lang niya. Saka yung nandyan na root din, pag tumatalon, nauuntog yung niya. Pag Opo. Yung bubong nga niya daw may may nakahuli man na. Kaya ang pangit naman pag di siya makagalaw ng maayos. Yan guys, ito yung sinasabi ko na pag na-stud na po yung aso nyo guys, palitin nyo na po yung cage nyo. Tama po yung ginawa po nila na nilagyan po nila ng aluminum na tubular. Ayun, pinalit talaga nila yung space ng aso. Bakit? Para hindi po siya maglikot-likot, hindi po siya magtalon-talon. Iyon po yung dahilan kung bakit hindi po nagbubuntis yung aso nyo guys. Kung hindi nyo po inalagay ito, nakakamalaya po siyang mag-iikot-ikot, nagtatakbo-takbo. Kaya yun, natatadtad, hindi po nabubuntis yung aso. Ito, effective po to guys, sa lahat ng mga breeder ginagawa po ito. Kaya pag malaki po yung cage nyo guys, tandaan nyo po, soksokan nyo lang po na kahit ito, pang mayaman kasi talaga ito, tubular na nga, alloy pa, ay nako, sana all. Pero pag wala po kayong ganyan na aluminum, pwede nyo man lagyan ng kahit kawayan, kahoy na wag lang po yung bakal na matalas. Kasi pwede pong madamage o madisgrasya yung aso nyo guys. Tandaan nyo, isipin nyo lagi yung yung safety ng aso nyo kasi pamilya yan. Hindi po yan negosyo. Sa iba kasi ang pagkakaalam nila sa aso negosyo. Hindi po. Pamilya po yan. Kung sakali nanganak, di ba? Hindi tulong niya sa inyo 'yan kung sakaling ibebenta niyo 'yun. Ganun lang 'yun. Give and take. Para may pambili din siya ng mga needs nila. Alright guys. 'Yun, maraming salamat po. Follow for more videos. Bye-bye.